God. Glory, glory, glory to His loving Jesus. Maminamahal, sa susunod na po na linggo ang ating 37-year church anniversary. Ngayon pa lang, maminamahal, medyo disiplinahin natin ang ating mga sarili, lalo na po sa pag-inig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Huwag tayo pong lakad ng lakad dahil the way na makikita tayo ng mga ating beloved parents in the Lord through their children, ay doon tayo matitest, maminamahal, kung gaano nakalayo yung ating napag-alaman patungkol sa spiritual na bagay. So, kapag ganito na, maminamahal, malapit na o nandyan na tayo sa pag-inig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, wala na pong doon sa mga sasakyan. Tawagin na po ninyo yung mga anak, dito na po tayo, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kakain na po tayo ng spiritual na pagkain. Amen. Amen. Dahil kung hindi natin gagawin yan, ayan na yung aming sinasabi. Iba yung dadalo ngayon, linggo. Iba yung dadalo ng Miyerkules. Iba yung dadalo ng linggo. Anang Biyernes. Bakit? Dahil makikita natin, maminawal, sa ating pong mga ginagawa. Kaya nga, minsan hindi tayo naguhusga na patungkol, maminamahal, sa ating nakikita. Pero talagang imposible po talaga yung nangyayari. At kami po na umaobserba sa inyo dito sa pulpito, kitang-kita po namin dahil para kaming may mga matang lawin. Lahat ng ating galaw diyan sa ating mga kinalalagyan. Kaya pag pumuntos yung ating mga ngaral, pumalakpak tayo ng malakas. Amen? Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Wala nang mag-stay sa mga sasakyan. Lahat na po tayo tumayo, hawakan ang Biblia, hawakan ang ballpen, at makikinig na po tayo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. At narito po ang ating mga ngaral sa hapong ito, ang ating pong beloved preacher, Brother Jobin Pierre. Palakpakan natin ang ating malapin. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumanangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa pangalan at pinakamamahal pa Jesus. Maraming salamat po sa kalagasan taglay po namin sa Morse Buwan na bumula sa iyo. At sa pagkat binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuli sa buong araw tumal pa yung bawang pulat sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Waldes Estrada Almeida. Ayon po mga minamahal na mamagagawin kami kapatawaran. Sa mo kami supos sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa iyong Panginoon. Huwag mo naman tingnamin nagpapagkasala kundi puso nagsisisi sa oras ito. Pagpalay mo kami lahat, malapit kami karapat-dapat tumanggap na iyong mga salita. Sa pag-aaral ng mga salita, lang sa mga salita para maglingkod sa gana, akin wala magagawa. Basahan lamang. Aligabong lamang sa harapan, gawin na lang papapalang espiritual sa aking pumami naman kapatid sa dako ito, lalo ang pumami naman ng mga bisita. Pagpalain mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng hadlang. In the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo, mga minamahal. At ating pong, sabi nga ng ating pong beloved preacher, napakahalaga na ating pong ilagay sa order ang banal na gawain ng ating manapay every time. Lalo na sa pagkinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Siguraduhin talaga natin, mga minamahal. Amen? Sapagkat dahil sa init ng panahon, ay talagang baka mamaya antugin tayo kung hindi natin gagawan talaga ng paraan. Amen? Mapulat, mga minamahal, sa kapintulutan ng ating pong beloved preacher, ang kababati sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ito'y pinanguna po natin pong iginagalang at minimal evangelista, ating beloved evangelist Waldes Estrada Almeida. Mag-isa ating beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming, kayo po'y magantabay, patapusin ang banal na gawain sapagkat so lots of things God has in store for us. Ibig sabihin na nakahanda ang mga pagpapalang yan ng ating mahal na Panginoon para sa atin. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating beloved evangelist Waldes Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our
beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, good afternoon po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. May sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kunin na po natin yung ating pong mga Biblia, mga kwaderno, lapis, ballpen, at ating talang ating pag-uusapan. Dito sa Aklat ng Kawikaan, ang kabanata ay 16, talata ay 2. At Tagalog muna, and then i-flash natin yung ating pong English version. Amen. Amen. Dito po sa Aklat ng mga Kawikaan, ang kabanata ay 16, ang kabanata ay 2. Ang lahat ng mga lakad ng tao ay malinis sa harap ng kanyang sariling mga mata, ngunit tinitimbang ng Panginoon ang mga diwa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, sa bawat araw ay meron tayong ginagawang lakad o desisyon. Amen. Amen. Paggising mo kaninang umaga, saan desisyon ko? Papunta sa mall o papunta sa banal na gawain? Yung paggising mo kaninang umaga, ano ang aking gagawin? Susut ko, itong pula o itong puti? These are decisions, mga minamahal, na ang sinasabi diyan mga minamahal, binibigyan natin ito ng tinatawag na importansya o napakahalaga. At bawat desisyon na magawa, sinasabi natin, pinili natin ito dahil ito'y mas alam nating tama at importante. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ating pamamagatan, mga minamuna, ang ating pong pag-aaralan sa araw na ito, deep sense of importance. Bakit mayroong deep sense? Sapagkat sabi ko nga, lahat ng ating dinidesisyon, ang ating gustong gawin, lahat ng ating mga lakad na ginagawa, sa atin, alam natin, importante yon. Amen. Amen. Pero ang sabi niya mga minamahal, dumarating ang oras na kinakailangan mong pumili among the important things sa ating buhay. Kailangan mong pumili mga minamahal ng mas importante kaysa sa isang importante. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, sa tayo po mga minamahal, sometimes sinasabihan, bakit ikaw ay dumalo? Ikaw na kahapon hindi ka dumalo. To others, sa kanila, ang pagdalo ay mahalaga. Amen. Kaya ang ginawa nila, despite may mga business transactions, ang ginagawa nila ay inuuna nila ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Bakit? Sa kanila kasi mahalaga ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Brother, paano naman kami? Kaya naman ako hindi dumalo dahil kailangan kong maghanap buhay dahil magugutom ang aking pamilya. Ibig ba sabihin yan, hindi na importante ang pagkain ng aking pamilya? Importante yon, mga minamahal. Amen. Amen. Kaya nga parating sinasabi, kung titignan ninyo doon sa ating unang talata, kindly, ibalik natin sa talatang yon. Ang sabi ng Aklat ng Kawikaan, sabi niya, all the ways of man are clean in his own eyes. Lahat ng ating ginagawa araw-araw, alam natin yun ang tama sa ating sariling mga mata. Amen. Wala kang gagawin, mga minamahal, na alam mong hindi tama. Kaya mo pinili ang isang bagay na despite sometimes nandun tayo sa kalagitnaan ng kapit sa patalim, nagnanakaw ang ilan dahil walang makain ng pamilya because yun ang alam niyang tama. Amen. Ang ilan, mga minamahal, kinakailangan nilang gumawa ng pagkakasala despite na alam nilang, sinasabi na, mali yan. Pero dahil sa sitwasyon na mayroon sila, alam nilang yun ang pinakatama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero take note yung pangalawa. Ang sabi ng pangalawa, but the Lord waited the Spirit. Tinitingnan ng Diyos yung sarili mo, yung nasa isip mo, yung sa puso mo. Ito ba'y ginawa mo talaga dahil you really need to do it?
or just the desire of your personal life? Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, kapag sinabi natin mga minamahal, hindi importante sa akin ang banal na gawin, pero pupuntan ko muna to. Huwag mo sabihin yan mga minamahal. Mas importante yung business mo kaysa sa banal na gawain, kaya hindi ka dumalo. Amen? Pero sa mga Kristiyano na alam nila na mas mahalaga ang paglilingkod sa mahal na Panginoon, anumang grabing kanilang mga napakahalagang mga dapat gagawin, inuuna nila ang pagdalo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng ating binabador ng preacher kanina, hindi tayo kailangan mag-judge immediately. Nakikita natin mga minamahal, yung mga kapatid natin nandun sa sasakyan. Because they thought, yun ang importante. Mas mahalaga yun kaysa pakikinig ng salita ng Diyos. Amen? Pero ang sabi diyan, well, it's not us who will judge kung sino ang nagsasabi ng totoo o ano hindi. Ang sinasabi niyan, maaring ang tao, yung kanyang ginawa, akala niya yun ang tama. Pero ang Diyos ang magsasabi kung alin ang tama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tanong, there are things, mga minamahal, na maaring importante sa isang tao pero hindi importante sa akin. Amen? Kaya hindi natin pwede masabi, mga minamahal, na dapat dito tayo. Kasi hindi natin tinitignan yung lens na kung saan, kung paano nila nakikita yung isang bagay. Sa atin siguro, mga minamahal, maaaring sabihin ng ilan, dalo kayo ng dalo dahil marami kayong pera, hindi nyo problema ang araw-araw na pagkain. Kami, hindi kailangan namin maghanap pa ng pagkain namin. Maaaring gano'n ang kanilang rason, mga minamahal. Amen? Kaya sabi nga ng Biblia parati sa atin, mga minamahal, mayroong mga bagay na dapat nating malaman para makita kung ano ba ang mahalaga sa lahat ng mahalagang bagay sa ating buhay. Deep sense of importance. Amen? Sa oras na pumipili ka ng mga mahalagang bagay na dapat mong gawin, desisyon sa iyong buhay, ano dapat ang basihan? Anong prinsipyo ang sinasabi ng Biblia? Palakpakan po muna natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dito sa aklat ng Mateo, Kabanata 13, talatay 44 hanggang 46. Amen. Palakpakan po muna natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 13, ang talata po ay 44 hanggang 46. Ganito po ang sinasabi, tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid na nasumpungan ng isang tao at inilihim at kanyang kanyang kagalakay yumaon at pinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili ang bukid na iyon. Gayon din naman ang kaharian ng langit ay tulad ng isang taong nangangalakal at humahanap ng magandang perlas at nakasumpong ng isang mahalagang perlas at yumaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili iyon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, ang sabi niya, number 1, deep sense of importance. Kung mayroon ka isang bagay na gustong marating, hindi yan Amerika, hindi yan Europa, hindi yan buwan, hindi yan Mars, hindi yan Boracay, hindi yan Cebu o kung saan-saan man. Ang pinakamahalaga na dapat marating na ating naisin, apex of our lives, ay yung marating natin ang kaharian ng langit. Amen? Amen! Kaya nga sinasabi parati naman na pastor, sabi niya, salvation is a matter of great importance. Amen? Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng talata, mga minamahal, kung tayo po mga minamahal ay magnanais na makarating sa isang bagay, ay hindi po mall, hindi yan beach. Amen? Amen? At ang sabi niyan, kapag nais mo isang bagay na marating, ang sabi niya, we are willing to forgo all that we see important to us. Ang sabi ng talata, again,
kingdom of heaven is like unto treasure hid in the field, that which a man hath found. Nung nakita ng tao ito, he hideth, and for joy thereof goeth and selleth all that he had. Grabe Ibig sabihin, mga minamahal, meron siyang napakaraming importanteng mga gamit sa bahay, mga kayamanan niya. Amen? Nung nakita niya yung lupain na kung saan pinaka-the best, ang ginawa niya lahat ng importante sa kanya, binitawan niya at ibininta, makuha lang ang pinakamahalaga sa lahat. At yan ay ang kaharian ng ating mahal na Panginoon. Palawan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, next. And by the next. Sabi diyan, again, the kingdom of heaven is like unto a merchant man, negosyante, seeking goodly pearls. Ibig sabihin, naghanap siya ng mga napakahalagang mga bato, mga kayamanan. Who, when he had found one pearl, nung nakakita siya ng isang perlas of great price, napakahalaga, went and sold all he had and bought it. Ang ginawa niya, mga minamahal, lahat ng mga nakita niyang importante sa kanya, ibininta niya lahat, makuha lang niya ang isang napakahalagang bato. Walang iba kundi ang kaharian ng langit. Pumalakpak po tayo ng napakalakasan. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kung sinasabi natin, mga minamahal, the apex place na kung saan gusto nating mapuntahan, pangarapin, ay ang kalangitan, willing kang bitawan lahat kung ano sinasabi mong importante sa iyo. Amen? Anong masasabi mo, mga minamahal? Mga bagay na ito'y tinetreasure mo sa iyong buhay. Things that you cherish in your lives. Magsabi ka kung anong masasabi mong importante sa iyo at pinapangarap mo. Bahay, kotse, mansyon, maging lahat ng mga fame in life, maging mga profession na meron tayo, kaibigan, pamilya. Ang sabi ng talata, if you find things that are important to you, isang bagay na mahalaga sa iyo, kaya mong bitawan lahat yan, makamtan mo lang ang ninanais mo na buhay na walang hanggan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Sumusobra ka na, brother. Maring isipin ng ilan. Pati pamilya, grabe ka. Kaya nga ako nagtatrabaho para sa aking pamilya. Amen. Amen. Mateo, Kabanata 10, talata 36 hanggang 37. Kindly. Atin mo nang basahin ito, mga minamahal. Aklat po ng Mateo, Kabanata 10, talata po ay 36 hanggang 37. Ito po ang nakasulat. At ang magiging kaaway ng tao ay ang kanya ring sariling kasangbahay. Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kaysa sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ibigay nga natin ang pinakamalakas sa palakpak, mga minamahal. Maaaring magtanong tayo, brother, sobra ka naman. Pamilya, kaya nga ako nagtatrabaho, kaya ako nagpapakahirap ay para sa aking pamilya. Tapos sasabihin mo, kailangan kong ibigin ang Diyos kaysa sa aking pamilya? Kung totoong mahalaga sa iyo ang kaligtasan mo, kung totoong mahalaga sa iyo ang langit, mga minamahal, ang sabi ng unang talata, you are willing to forgo everything cherishable sa iyo. Importante sa iyo. Amen? Amen? Oh, yung kayo, nakita niyo, sinabi noon, balikan niyo yung versikulo sinabi ko. Hindi ko nagsabi niyan. Binasa lang natin sa Biblia. Amen? Ngayon, paano mo may papakita kung talagang mahal na mahal mo ang pamilya mo? Ang sinasabi ng talata, mga minamahal, this verse, para may pakita niya na mahalaga ang kalangitan. Mahalaga ang mahal na Panginoon. Mahalaga ang kaligtasan. Amen. Amen. Wala dapat makahadlang para ikaw ay naisin mo ang magkaroon ka ng apex salvation, apex heaven na gusto mong naisin. Amen? Ganun kahalaga yung langit nating pinag-uusapan, mga minamahal. Kaya nga maski na overnight, maski na pagod ka, dumadalo ka pa rin. Maski na Miyerkules, fasting, gusto mong kumain, nagpa-fasting ka pa rin. Bakit?
mahalaga ang kaligtasan, mahalaga ang kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi mo siya ipagpapalit sa mansyon, hindi mo siya ipagpapalit sa kayamanan, hindi mo siya ipagpapalit sa anumang karangyang buhay, trabaho, kung ano man. Amen? Gusto mong malaman kung paano ipakita ang pagmamahal mo sa iyong pamilya? Sikapin mong kanila rin tanggapin ang kalangitan. Sikapin mo na kanila rin tanggapin si Jesus. Tanggapin ang kaligtasan. Magsikap sila. Let your family join you in serving the Lord. And that is the love you can give unto them. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagsasabing mahal nilang kanilang pamilya, sumigaw ng praise the Lord. Huwag mong hayaang manatili siya sa tricycle, nakaupo ka dito. Amen? Huwag mong hayaan nandun siya sa bahay. Ikaw nandito naglilingkod. Huwag mong hayaan, pahaya-hayaan siya sa kanyang paglilingkod. Pero ikaw nandito pumupuri sa mahal na Panginoon. Dahil kung totoong mahal mo ang iyong pamilya, let them receive Jesus. Let them desire for heaven. Sapagkat yan ang the best na pwede mong maipakita kung gaano mo kamahal ang iyong pamilya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kuminsan ang mga Kristiyano tawag sa kanila mga panatiko. Fanatics. Amen? Amen? And even, kung titignan niyo yung mga minamahal, mga apostol, grabe, si Peter, si Andrew, nung sila'y patayin, mga minamahal, sila na-crucify, baliktad. Grabe. At si James, mga minamahal, sila sinaksak, si Philip, beheaded, sila in-stone, at grabe mga minamahal kung ano-anong mga pinagagawa sa mga anak ng Diyos, mga Kristiyano. Kindly, Acts chapter 7, verses 54 up to 60. Kindly. Lahat mo muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Aklat ng Gawa, ang kabanatay 7, talatay 54 hanggang 60. Amen. Dito po sa aklat po ng Gawa, kabanatay 7, talata po ay 54 hanggang 60. Ito po nakasulat. Nang marinig nga nila ang mga bagay na ito, ay nangasugatan sila sa puso, at siya'y pinangalitan nila ng kanilang mga ngipin. Datapwat siya, palibhasa'y puspos ng Espiritu Santo, ay tumitig na maigi sa langit. At nakita niya ang kaluwalhatian ng Diyos, at si Jesus na nakatindig sa kanan ng Diyos. At nagsabi, narito, nakikita kong bukas ang mga langit at ang anak ng tao na nakatindig sa kanan ng Diyos. Datapwat sila'y nagsigawan ng malakas na tinig at nangagtakip ng kanilang mga tenga at nangagkaisang siya'y dinaluhong. At siya'y kanilang itinapon sa labas ng bayan at binato. At inilagay ng mga saksi ang kanilang mga damit sa mga paanan ng isang binata na nagngangalang Saulo. At kanilang pinagbatuhanan si Esteban na tumatawag sa Panginoon at nagsasabi, Panginoong Jesus, tanggapin mo ang aking espiritu. At siya'y nanikluhod at sumigaw ng malakas na tinig, Panginoon, huwag mong iparatang sa kanila ang kasalanan ito. At pagkasabi niya nito, ay nangatulog siya. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tanong mga minamahal, isang katanungan lang. Paano nagagawa ng mga apostol na kanilang harapin ang grabing kamatayan dahil lang sa kalangitan? Ha? Tingnan niyo dito mga minamahal, ha? Willing silang patayin, willing silang batuhin, hindi sila gumaganti, nakangiti. Sabi pa nga ni Stephen, I see God sitting in heaven. At ang sabi niya, imbis sapat bumato din siya, kukuha din siya ng itak, pagtatagay niya yung mga yon. Pero hindi nila ginagawa yon. Tinatanggap nila ang anumang kaparusahan, anumang mga paratang na meron kanilang natatanggap, mga minamahal, just to acquire heaven as promised by God. Gaano kahalaga itong kalangitan na ito, mga minamahal, na pinagtatawanan ng maraming Kristiyano, na binabaliwala ng maraming Kristiyano, ipinagpapalit sa anumang karangyaan ng ilang mga Kristiyano.
Ano ba talaga ang kaimportante itong kalangitan na ito? Tignan nyo na lang ang buhay ng mga apostol. Tignan nyo ang buhay ng mga taong talagang tinanggap nila even up to death. Willing sila nagtanggapin ito. Huwag lang silang mawalay sa kalangitan na ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung ito'y titignan natin mga minamahal ng malalim-lalim na aral, hindi mo isipin, iiwanan mong paglilingkod dahil lang sa natisod ka. Amen? Hindi mo isipin, hindi mo ganapin ang iyong paglilingkod dahil wala kang tricycle, wala kang masakyan, wala kang kung ano-ano mga dahilan na mayroon ka, mga minamahal. Kung titignan niyo ito, mga minamahal, this is between life and death. But still, these Christians, ito mga Kristiyanong ito, mga minamahal, willing i-sacrifice maging ang kanilang buhay, huwag mawala mang mawala sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ang gusto kong idikdik sa isip ng bawat Kristiyano sa oras na ito, maging sa lahat ng mga nakikinig, mahalaga ang langit, huwag mong ipagpalit sa anumang bagay. Amen? Amen! Anumang kalagayan meron ka, huwag na huwag mong bibitawan ang kalangitan. Dahil yan ang dahilan kung bakit nabayubay malapay sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako'y magkaroon yan. Huwag mong bibitawan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. 2 Corinthians chapter 11, verse 2. Kylie. Amen. Dito po sa aklat ng mga ikalawang Korinto Kabanatay 11, talatay 3, ganito po pagkasabi, ngunit ako'y natatakot, baka sa anumang paraan, kung paanong si Eva ay nadaya ng ahas sa kanyang katusuhan, ang iyong walang malay at malinis na mga pag-iisip na kay Kristo ay pasamain. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam po ninyo mga minamahal, dito sa English, kung titignan nyo, I fear lest by any means, as the serpent revealed, denied Eve through his subtlety, sabi niyan, so your minds should be corrupted from the simplicity that is in Christ. Alam po niyo mga minamahal, ang mga tao ngayon, sa dami na nababasang libro, maraming napapanood na nobela at mga pelikula. Ang dami na nilang naiisip na kaparaanan kung papaano maging karapat-dapat sa mahal na Panginoong Hesus. Amen. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa dami na ng mga pumapasok sa isipan, sometimes ito'y tuloy ang nagiging dahilan para sila'y mawala sa mahal na Panginoon. Amen. Anong ginagawa mo na? Kailangan sa Semana Santa, kailangan mong magpahirapan sarili mo, magsakbat ka ng krus, kung ano-ano mga minamahal. Akala nila, they're doing this. Akala nila, this is important. Amen? Pero ang sinasabi ng Biblia, simplicity of Christ. Amen? Huwag kang lalayo. Ang kailangan mo lang ay tanggapin si Kristo. Amen? Amen. At yung pagtanggap na yan ay hindi drama for people to see. Hindi lang ipakita ang tao para malaman ng tao na ikaw ay Kristiyano. Hindi ganon. It's by spirit, by heart, and by mind. Dapat ang paglilingkod na gagawin at pagtanggap sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. We might ask, mga minamahal, all I do in life is for my family. Amen? Lahat ng aking ginagawa, kaya ako masipag na magtrabaho. Hindi ko sinasabing masama ang maging masipag magtrabaho. Amen? Importante yan. Lahat magsabing amen. Nag-ipon ako ng pera, nag-ipon ako ng pera para maging magandang buhay ng aking mga anak. Hindi po masama yan. Amen? Magkaroon ng masayang pamilya. Hindi po masama yan. Ang tanong lang, mga minamahal, itong mga complex strategies na meron tayo, mga minamahal, kung tatanungin tayo, bakit hanggang ngayon, magulo pa rin ang buhay mo? Amen?
Yung mga tao na hindi naglilingkod sa mahal na Panginoon. Kung totoo yan, mga minamahal, na ikaw, wala kang inisip kundi pamilya mo, but still, bakit magulo pa rin ang pamilya mo? Amen? Ang ilan, kung anong healthy lifestyle ang ginagawa, pero punong-puno pa rin ang karamdaman. Amen? Ang ilan, mga minamahal, sila po mga minamahal, pinipilit ayusin ang pamilya, pero nandun pa rin ang kaguluhan, ang anak, drug addict, ang ilan mga minamahal, ang kanila asawa, mag-asawa, babaero, lalakiro, lasinggo ang asawa. Araw-araw nag-aaway. Ang sabi nga ng patuto ng ating mga kapatid, lumilipad na parang flying saucer ang mga plato at mga yaong dahil sa away. Iyan ba ang sinasabi natin mga minamahal na sapat na? Is that our strategy? Pues, hindi yan ang strategy ng mahal na Panginoon. Ang nais na mahal na Panginoon, tanggapin mo siya bilang sariling tagapagligtas. Lahat ng mga problema mo na yan, babaguin at aayusin ng mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Ang ating nanay talagang cancer siya. 1986, grabe. Pero lahat ng pamilya gusto gumaling, ayusin, wala. Wala pa rin napot. Failure pa rin. Pero nung nakita niya ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, nung dumalo, pinagaling ang kanyang cancer. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang dami! May mga kapatid tayo, mga minamahal, wala sa sarili. Mababaliw na. Pero nung lumapit sa Jesus Miracle Crusade, naglingkod, tinanggap ang mahal na Panginoong Isus bilang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay. Sila po mga minamahal ay inayos, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Amen? So ibig sabihin, ang solusyon, ang importante, pinaka-importante sa lahat, ay yung tayo maglingkod sa Diyos. Amen? Sometimes mga minamahal, ikaw nga pinakamayaman, o ikaw nga mga minamahal ang pinakamatalino, ang ganda ng profession mo, but still wala pa rin sa buhay mo. Amen? Palpak pa rin. That's the word. Failure, palpak ang buhay natin. Pero nung lumapit sila sa mahal na Panginoong Isus, nagpakumbaba, nagpagamit sa mahal na Panginoon, ginamit sila mahal na Panginoon, ngayon itinaas ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit mga minamahal? Tandaan po niyo mga minamahal, ang mahal na Panginoong Isus, kailanman hindi niya inisip mga minamahal na tayo ay makikumpit sa ating mga pamilya. O siya ay makakumpit sa anumang ating pamilya o ang ating kagalakan sa ating buhay. Never. Amen? Ang mahal na Panginoon Hesus, kaya nandito sa atin para magbigay tulong sa bawat isa sa atin. Tutulungan tayo ng Diyos. Amen? Kung ikaw ay may karamdaman, tanggapin mo si Jesus, gagaling ka. Kung ikaw ay may problema, tanggapin mo si Jesus, malulutas ang problema. Kung ikaw ay may mga sakit, may mga karamdaman o trouble sa buhay, aayusin naman pa yun because Jesus is our help. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kung minsan mga minamahal, talagang hapong-hapok ka na. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kindly Mateo, Kabanata 11, talata 28 hanggang 30, kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanata 11, ang talatay 28 hanggang 30. Magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal at nangabibigat ang lubha, at kayo'y aking pagpapahingahin. Pasanin ninyo ang aking pamatok, at mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso, at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong mga kaluluwa, sapagkat malambot ang aking pamatok, at magaan ang aking pasan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Lahat ng, sabi ng Biblia, mga minamahal, lahat ng mga napapagod na. Amen? Lahat ng mga akala natin mga minamahal, despite ginawa na natin ang the best, but still, kulang pa rin. Mali pa rin. Amen? Ang sabi naman ng Panginoon, come! Hali kayo! We have crusade next Sunday. Come! Amen? Amen!
Hindi ka pupunta dito para ubusin lang at into waste ang iyong buong araw. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kung ikaw ay napapagal, kung ikaw ay sobra na napapagod, halika na, lumapit ka sa akin at ikaw ay aking pagpapahingahin. Palapalang po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag sinabing pagpapahingahin, mga minamahal, sabi diyan, I will give you rest. Pag sinabing pagpapahingahin, the problem that you are facing now, yung mga problemang inyong kinakaharap ngayon, hindi kayo ang susolve niyan, kundi ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kasi pahinga ka eh. Hindi ibig sabihin pagdating ka dito, tapos ikaw pa rin na dito, wala kang magawa. Dahil kung mayroon ka sana magawa, di matagal mo na tinapos yan. Pero dahil sa wala kang magawa, hanggang ngayon problematic ka pa rin. Ang sabi naman, halika, bibigyan kita ng kapahingahan. Amen? Nung ako'y may utang, mga minamahal, meron akong pinag-aaralan, 50,000 pesos lang ang aking, that was 1992. 50,000 pesos ang aking utang. May pinag-aral ko, walang magawa. Mga kamag-anak ko walang maibigay sa akin. Amen? And that's the reason, mga minamahal, na kapag maging ang aking karamdaman, grabe, sakit sa puso. Grabe, di ba, useless kang tao. Amen? Ang aking pinangawakan natin, pinagmamalaking pagiging inhinyero, yung pala walang silbi. Amen? Amen? Pero nung narinig ko, ang sabi naman, come! Pumunta ako sa mahal na Panginoon. Nung lumapit ako sa mahal na Panginoon, siya, hindi ako, ang lumutas ng aking mga problema. Palapalang po natin ang ating mahal na Panginoon. Maaaring sabihin ng mga nakikinig ngayon, ikaw rin naman na nagtrabaho. Hindi ako nagtrabaho. Wala nga tumatanggap sa akin eh. Amen? Humipo siya ng tao para bigyan ako ng 25,000 pesos. Hindi ako kilala. Amen? Ang ginawa ko lang mga minamahal, yung aking relos. Nung pinangaral yung pagbibigay, binigay ko yung relos, sing-sing ko, at saka yung ballpen na meron ako. Yun lang meron ako eh. Amen? Binigay ko, sabi mo, malapay ng bala ka sa akin. Amen? After that, within that week, grabe, ang bilis, sumagot ang Diyos. Kapag taos sa iyong puso, paglapit mo sa Diyos, napakabilis tumugon ang mga kasagutan ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam po niyo mga minamahal, nandyan, dumating kagad ang tao na hindi ko kilala. Binigyan 25,000. Tapos nung ako babayaran ko na 50,000 ng utang ko, sabi ko, bahala ka mahal na Panginoon, nanampalataya ako sa'yo. Amen? Pagdating ko doon sa pinagkakautan, sabi na pinagkakautan ko kung dati-dati galit na galit. Sabi niya, kung yan lang ang pera mo, yan lang ang bayaran mo. Solve ang 50,000 ni Singkunduling, wala akong ginawa. Ni trabaho lang ginawa, itong pinagkakautan, walang silbihan. Maglingkod ka sa Diyos, may kakayanan siya na maglutas ng mga problema. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung aking karamdaman sa puso, hindi ako naggamot. Hindi ako pumunta sa mga therapeutic, mga kung ano ang mga ginagawa ng mga tao. Ang ginawa ko na naglingkod na lang sa mahal na Panginoon. Bahala na ang Diyos. Hindi ko na malayan yung aking dati-dati weekly na inaatake sa aking puso, mga minamahal. Hindi ko na malayan, mga minamahal, dahil sa kagalakan sa paglilingkod, hindi na pala umatake. Hindi ko napansin. Amen? Nung nalaman ko na lang, mga minamahal, nung kailangan ko na mag-apply sa gobyerno at requirement ang ako'y magpare-physical test. Amen? Sabi ko, oo nga naman. Sabi ng ating mga kapatid, wala na yan. Matagal mo nang di nararamdaman. Pagdating ko doon, mga minamahal, nagpa-test. Physical ulit. Pagdating mga minamahal na resulta, pinagaling na ako ng ating Diyos na buhay. Hindi ako gumawa ng anumang bagay. Ang ginawa ko lang, naglingkod at nagtiwala sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya pag sinabing, come! And I will give you rest. Totoo yan. Pagpapahingain ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi niya, and learn, I take my yoke upon you, and learn from me. Sabi niya, for I am meek and lowly in heart. Hindi siya nagagalit na talaga, mali ko. Hindi sinabi nang hindi ganyan ang gawin mo eh. Hindi naggagano ng mahal na Panginoon. With love, tayo kanyang tuturuan sa tamang daan na ating dapat lakaran. Amen?
Kapag siya nagalit sa atin mga minamahal, mararamdaman mo, ginawa niya yon dahil mahal na mahal tayo, mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang tawag natin, palo, pinapalo tayo. Bakit tayo pinalo? Dahil ayaw niya tayo mawala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong sabi diyan? And ye shall find rest unto your souls, for my yoke is easy. Alam mo yung yoke, yung nandiyan sa likod ng baka, kalabaw, kapag naghihila ng kariton, nandito, yun yung yoke. Ang sabi niya, maminamahal, yung yoke na sa kanya meron is easy, napakadali, and my burden is light, napakagaan. Nakita niyo mga minamahal, ang sinasabi niya, huwag kang mag-aalala, huwag kang matakot, hindi mahirap ang pagsunod sa akin. Napakadali at sigurado magpapahinga ka. Pumalagpak po tayo ng napakalakas sa ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, ang tao pagising sa umaga, problemado masyado. Amen? At kaya tayo napapagod dahil we thought yun ang tamang daan. There is simple way. Simplicity of Christ na sinasabi. Maglingkod ka at isuko mo yung buhay sa mahal na Panginoon. You will never regret. Hindi ka magsisisi. Sapagkat ang nasumpungan mo ay kayamanan na higit sa anumang kayamanan. Kaya ang sabi ng talatang unang talata, willing kang bitawan lahat ng kung anong alam mong importante sa iyo. Makamtan mo lang ang kayamanan na yan. Palamahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, mga minamahal, dito sa aklat ng Isaiah, kabanata 40, talata 25 hanggang 26. Malapit na po tayo magtapos. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Isaias, Kapitulo 40, ang talata po ay 25 hanggang 26. Ganito po ang sinasabi. Kanino nga ninyo itutulad ako upang makapares ako niya, sabi ng banal. Itingin ninyo ang inyong mga mata sa itaas at tignan ninyo kung sinong lumikha ng mga ito, na tinutuos ang kanilang hukbo ayon sa bilang. Tinatawag niya sila sa pangalan, sa pamamagitan ng kadakilaan, ng kanyang kapangyarihan, at dahil sa siya'y malakas sa kapangyarihan, ay walang nagkukulang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Alam niyo, dumarating isang bagay, mga minamahal, na talagang nakakarinig tayo ng, ano nang pipiliin ko? Ang aking trabaho o mahal na Panginoong Hesus? Di ba? Ano nang pipiliin ko? Yung aking girlfriend o boyfriend o mahal na Panginoong Hesus? Amen? Anong pipiliin ko? Yung aking edukasyon o ang mahal na Panginoong Hesus? Alam po niyo mga minamahal, ang sinasabi ng talata na sinasabi natin, God is beyond compare. Amen? Lahat na nakakakilala sa mahal na Panginoong Hesus, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung kilala mo ang mahal na Panginoong Hesus, He is beyond compare. Hindi mo siya may kukumpara pagpipili mo, kayamanan ba ang mahal na Panginoong Hesus? Hindi ganon, because ang mahal na Panginoon pinakamataas. Amen? Ba't mo siya ililinya doon sa mga worldly things? Kotse ba o mahal na Panginoon? Amen? Pagkain ba o mahal na Panginoon? That is abomination. Yan ay karumal-dumal. Ipatas mo sa anumang mga earthly needs na meron tayo ang mahal na Panginoon sa mga choices. Hindi po yan kaaya-aya sa harapan ng mahal na Panginoon. Ang tawag dyan karumal-dumal. Bakit? Ang mahal na Panginoon ay pinakamataas. Kaya ang sabi ng talata, to whom will you liken me? Kanino mo ko may kukumpara? Or shall I be equal? Grabe! Ibig sabihin, mga minamahal, huwag mong ikumpara ang mahal na Panginoon. No! Nothing in the choices. Dapat ang mahal na Panginoon. Sapagkat dapat alam mo, ang mahal na Panginoon parati ang priority ng mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, He will never compete. Hindi kailanman, hindi niya sinasabing, pumili ka.
Ano, pamilya mo o ako? Ha? Trabaho mo o ako? Hindi gaganon ang mahal na Panginoong Hesus. Dahil alam niyang hindi niya kakumpara yung mga yan. Amen? Amen? Anong gusto ng mahal na Panginoon? Ating basahin. 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Amen. Amen. Ganito po ang pagkasabi. Kaya kung kayo nagsisikain man dahil sa aking... Kaya kung kayo nagsisikain man o nagsisiinom man o anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Ibigay ang palakpak na pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Take note ang mahal na Panginoon kailanman hindi nakikikumpit sa anumang gusto natin sa buhay. Huwag na huwag mong ikukumpara ang Diyos. Amen? Ang gusto lang ng mahal na Panginoon, sa lahat ng gagawin mo sa iyong buhay, sa lahat ng importanteng desisyon mo sa iyong buhay, sa lahat ng gusto mong gawin sa iyong buhay, siguraduhin mong naluluwalhati mo ang ating Diyos na buhay. Amen? Amen? Huh? Ang sabi nila, wherefore? Therefore you eat or drink or whatsoever you do, do all to glory of God. Ibig sabihin, mga minamahal, paano ba gagawin yan? Brother, paano ko papapurihan lahat ang gagawin ko? Ha? Atin munang basahin, mga minamahal, dito sa Aklat ng Kawikaan, ang kabanata ay 3, talatay 5 hanggang 6. Amen. Dito po sa aklat po ng mga Kawikaan, kabanata 3, talata po ay 5 hanggang 6. Ito po ang nakasulat. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Amen. Ibigay ang palakpak na malakas sa ating mahal na Panginoon. Sa mga gustong mag-aral, amen? Sa mga gustong mag-aral, mag-aral ka. Amen? Pero, sigurado mong bago ka mag-aral, ang sabi ng talata, trust and seek the guidance of the Lord. Mahal na Panginoon, ito bang gagawin ko, hindi ako mawawala sa iyo. Amen? Sa lahat ng gusto magtrabaho ka. Walang problema doon. Pero siguraduhin mo, seek the guidance and trust of the Lord. Bakit? Sasabihin mo, mahal na Panginoon, may trabahong ino-offer sa akin doon. Mahal na Panginoon, ito ba'y magiging pagpapala sa akin o ito'y makakawala sa paglilingkod? Bakit? Mas mahalaga kasi yung tayo parating naglilingkod sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? And that is the reason kapag yun ang ginagawa mo, mga minamahal, kapag nagtagumpay ka, kapag anumang mangyari sa iyo, mga minamahal, na anumang katagumpayan, dahil nagtiwala ka sa mahal na Panginoon at iyong hiningi ang kanyang guidance, doon mo masasabing, we magnify the Lord. Ha? Ating basahin, mga minamahal, Aklat ng Awit 34, ang talata ay 3. Amen. Amen. Dito po sa Aklat ng Awit, ang kabanata 34, ang talata 3. O dakilain ninyo na kasama ko ang Panginoon at tayo'y mga bunyi na magkakasama ng kanyang pangalan. Amen. Ibigay ang malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, oh, magnify the Lord with me and let us exalt His name together. Take note hindi mo magagawa yan kung sa una pa lang hindi mo nagawang isik ang guidance ng mahal na Panginoon. Hindi mo magagawa mag-magnify at magpatutuod yan kung sa una pa lang nakalimutan mo ang Diyos sa iyong mga desisyon. Kaya napakahalaga na bawat gawin mong desisyon, bago mo gawin, hingin mo ang guidance ng mahal na Panginoon. In all thy acknowledge Him, sabi ng talata, mga minamahal. Amen? At siguradong hindi kanya pababayan. And then you can stand there. Sasabihin mo, tanging Diyos ang nagpagaling sa akin. Tanging Diyos ang nagpala sa akin. Tanging Diyos ang nagbigay sa akin ng kung anong meron ako ngayon. Bakit? Walang ibang bida dyan na sa istorya na yan, kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo yung word na magnify?
Alam niyo yung magnifying glass? Pag sinabing magnifying glass, yung mga bagay na maliliit, nakikita kapag minagnify mo, magnifying glass, lalaki ang tingin mo sa kanila. Pag sinabing magnify the Lord, bawat lakad mo, bawat kilos mo, bawat salita, bawat desisyon na yung buhay, ang nakikita dapat ay ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? That is magnifying the Lord. Kung gusto mong makita ang Diyos at i-magnify sa iyong buhay, hindi ka nakakakita ng isang bagay na hindi ayon sa mahal na Panginoon. Amen? Amen. Lahat ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. And last but not the least, when you seek the deep sense of importance, ang sabi diyan, importance must be based in heavenly things. Para masabi mong importante yung isang bagay na didesisyonin mo among all the important things, siguradong iyan ay nakaangkla sa mga bagay na makalangit. Bakit? Ating basahin. Colossians chapter 3, verses 1 up to 2. Amen. Praise the Lord. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Beloved instrumentalists, please. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Kolosas, Kapitulo 3, versikulo 1 hanggang 2. Ganito bang sinasabi? Kung kayo ngayon muling binuhay na kalakip ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nasa itaas na kinaroroonan ni Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, huwag sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Ibigay ang palakpak para sa Diyos na buhay. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng hindi naiinip, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, sabi diyan, if ye then be risen with Christ, seek those things which are above. Where Christ sitteth on the right hand of God. Next, set your affection, set your focus, set your love, set your attention on things above. Nakita nyo Not on things on earth. Ibig sabihin, mga minamahal, napakahalaga. Dapat kung gusto pipili ka ng mga importante among the importante, siguraduhin mong yung pipiliin mo ay yung bagay na makalangit at hindi makalupa. Amen? Pagpipiliin ka, ano ang pupuntahan mo? Beach o gawain na mahal na Panginoon? Nasaan doon ang makalangit? Pagpupunta ka sa beach o pagpunta sa banal na gawain na mahal na Panginoon? Choose ang pagdalo sa banal na gawain na mahal na Panginoon. Amen? Amen! Kapag ikaw ay nasaktan ng iyong kapitbahay at kailangan mong gumanti dahil natamaan ng pride mo, pagpipiliin mo, papatawarin mo na lamang ba siya o gaganti ka? Dahil may pera ka, kaya mo siyang idemanda. Again, base it sa makalangit na bagay. Kapag ikaw ba ay gaganti, makalangit yon o patatawarin mo na lang? Kung makalangit ang basihan mo at hindi personal, patatawarin mo na lang. Dahil naintindihan mo ginawa niya yon dahil hindi niya kilala si Kristo. Pero kung personal at hindi makalangit, gagantian mo, ipakukulong mo yan. See? Deep sense of importance. Lahat yon mahalaga. Pero kung pipili ka ng pinakamahalaga among the mahalaga, ikabit mo sa mga bagay na makalangit, hinding-hindi ka magkakamali. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. 1 Corinthians chapter 9, verse 27. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanatay 9, talata 27. Ganito po pagkasabi, ngunit hinahampas ko ang aking katawan at aking sinusupil. Baka sakaling sa anumang paraan, pagkapangaral ko sa iba, ay ako rin ay itakwil. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay ito. Gusto kong i-remind lang ito sa lahat. Lahat po muna nang hindi naiinip ay pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Mayroon tayong kasabihan, mga minamahal, na kapag tayo po ay nag-share sa ating mga kapwa Kristiyano, ay dapat
i-consider din natin yung ating sarili. Amen? Hindi porkit matagal ka na sa banal na gawain para ikaw na yung walang kamistik sa buhay. Amen? Lahat ng tao ay nagkakamali. Amen? Ang sinasabi ng Biblia, remind. Pero huwag niyo sabihin, mga minamahal, na ikaw ay magmalaki na lang dahil matagal ka na. Hindi ganun. Amen? Ang sinasabi ng talata, sabi niya, ngunit, but I keep under my body and bring it unto subjection, lest that by any means when I have preached to others, I myself should be cast away also. Ibig sabihin, mga minamahal, ang mga ngaral o yung mga kausap mga Kristiyano, dapat pag nagsabi ka at nangalaga ka ng iyong kapwa Kristiyano, huwag mong kalimutan ang sarili mo. Baka ikaw din sa pagsagawa mo ng bagay, ikaw rin na mawala. Bigyan ko kayo ng sample, mga minamahal. Meron tayong kasabihan, ang katotohanan ay sometimes masakit. At magsabing amen. Totoo yun. Pag sinabing ang paggawa mo ng kasalanan ay kasalanan yan. Grabe ka naman, it hurts. Ginagano natin. Yun ang sinabi ng Biblia. Ang kasalanan ay kasalanan. Amen. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, sometimes, kinakailangan sabihan tayo, mga minamahal. Dahil gusto natin sabihin kung ano ang kalooban ng mahal na Panginoon. Meron pa tayong word, mga, ang mali ay mali. Amen? Minsan, nakakapagsalita ako, minsan, tamaan ng tamaan. Ginagano ako, mga minamahal. Pero dito sa talatang ating nabasa, take note, ang sinasabi ng apostol ng Diyos, sa pagnanais mong sabihin ng katotohanan, huwag mong kalimutan yung nararamdaman ng Kristiyanong iyong kausap. Bakit? Mahirap at malungkot ang kalangitan kapag mag-isa mo lang doon, kapag lahat natisod. Lalo kapag kulang-kulang ka pa ng panalangin. Amen. Okay lang sa ating mga beloved workers, beloved ordained preacher, mga pastor, full of prayer. Nandoon, sometimes yung masakit nagiging pag-ibig ang pakaramdam natin. Pero sometimes kapag kulang ka ng panalangin, talagang direct to the hit. Amen? Huwag nating kalilimutan, mga minamahal, na yung ating sinasabihan, tayo'y nag-aalagahan. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, meron tayo mga bagay. Sabi niya, Kylie, Mateo, kabanata 18, 15 hanggang 17. Ako kuminsan, masakit ako magsalita, kaya sabi ko sa ating beloved preacher, ay, wag na ako. Amen? But kailangan mong supilin ang iyong sarili. Tayo, pagkausap tayo, kailangan mong supilin ang iyong sarili. Dahil gusto natin lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating malapay. Kindly, Mateo 18, talatay 15 hanggang 17. Beloved instrumentalist. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, ang kabanatay 15, ang talatay 18, ang talatay 15 hanggang 17. Amen. Praise the Lord. At kung magkasala laban sa iyo ang kapatid mo, pumaroon ka at ipakilala mo sa kanya ang kanyang kasalanan na ikaw at siyang mag-isa. Kung ikaw ay pakinggan niya, ay nagawagi ka sa iyong kapatid. Tatapat kung hindi kanya pakinggan, ay magsama ka pa ng isa o dalawa, upang sa bibig ng dalawang saksi o tatlo, ay mapagtibay ang bawat salita. At kung ayaw niyang pakinggan sila, ay sabihin mo sa iglesia. At kung ayaw rin niyang pakinggan ng iglesia, ay ipalagay mo siyang tulad sa hintil at maniningil ng buwis. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tandaan po niyo, mga minamahal, kung tayo po nagipag-usap, mga Kristiyano tayo, sabi nga, mga minamahal, deep sense of importance, dapat nating gagawin unang-una, walk the talk. Amen. Ano ibig sabihin, mga minamahal? Pag sinabi mo huwag ka magsinungaling, ikaw mismo huwag magsinungaling. Amen. Pag sinabi mo, mga minamahal, huwag kang gagawa ng masama, huwag kang gumawa rin masama. Walk the talk, tawag doon. Dahil kapag gumawa ka masama, tapos ikaw gumagawa ng masama, para na tayong mga hypocrites. Diba? Mga chief priests before. Amen? Kaya ang sabi ng Biblia, mga minamahal, walk the talk. Second, mga minamahal, when we correct, o magsabi tayo, mga minamahal, ating mga brethren, our driving force should be love. Kaya tayo kinokorek dahil ayaw nating mawala ang ating kapatid. Ayaw nating magkamali. Amen? There's no such thing as kahit tayo kukorek dahil nagagalit tayo. We hate. Hindi ganon.
lahat nagko-correct dahil nananatili sa ating puso ang pagmamahalan inilagak ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang pangatlo, mga minamahal, full of care. We consider what they feel, whether they might hurt. Kaya sometimes, meron akong sinasabing parating example dyan, depende yan sa pag-deliver natin ng pagsabi. Kapag sinabi natin, mabaho ang kilikili, sorry for the word. Pag sinabi, ang baho ng kilikili mo, magagalit yan, sobra ka naman. Pero pag sinabi mo, buti ka pa, kapatid. Di ba? Ibang ipakita mo kung paano that this, in a way na may deliver mo na talagang hindi siya masasa. Do it. Because, ang tawag natin, design of delivery. Ingatan natin ang bawat isa. Pangalagaan natin ang bawat isa. Sabi ng ating mga kapatid, beloved elder, nung overnight, sometimes, ninanais natin mga saving the lost. Pero napapabayaan natin yung ating mga saved na nawawala. Totoo yun, mga minamahal. Saving the lost, but we lost the saved. Amen? Dapat saving the lost and maintain the saved. Panapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Paano natin gagawin ito? Yung sinabi ng talata, kung ang kapatid mo ay nagkamali sa iyo, go and tell him his fault between thee and him alone. Kung nagkamali yung kapatid, kayong dalawa mag-usap lang dalawa. Brother, nasaktan ako sa iyo. Brother, mali ang ginawa mo ito. Isasabihin niya sa iyo yung kanyang rason. Amen? Amen? So, hindi mo kailangan imarites. Sukan ko siya. Hindi ganon ang Kristiyano. Ang Kristiyano daw, kapag nakasakit ang kapwa, dahil hindi mo maiwasan yan. May mga individual differences. Amen? So, kapag nagkaroon ng ganon, harapin mo ang iyong kapatid. Huwag mong ipagkwento sa iba. Kayong dalawa lang. Brad, sister, nagkamali ka, nasaktan ako sa ginawa mo na ito. And God will intervene. Sasabihin niyan, patawarin mo ako kapatid, hindi ko na uulitin, nagkamali ako. Magandang pakinggan yan. Kung sakasakali na ginawa mo yan, itinutuloy pa rin niya yung kanyang ginagawa. Anong sinasabi ng talata? If he shall hear thee, balik mo muna kapatid, if he shall hear thee, thou hast gained thy brother. Next. Moreover, but if he will not hear thee, kung hindi kanya pakikinggan, then take with thee one or two more, that in the mouth of 2 or 3 witnesses, every word may be established. Kapag kinausap mo, one by one kayong dalawa, pinakinggan ka, good, magkabati kayo. Walang away, walang gulo sa gawain ng mga Panginoon, sa pamilya ng Diyos. Pero despite na ginawa mo, tinutuloy pa rin, kumuha ka ng witness. Amen? Dalawa. Kausapin natin nga si brother o si sister. In front of them, sabihin mo, mali ang ginawa mo. Ulitin mo. Kung ayaw pa rin niyang gawin at hindi pa rin siya tumitigil sa kamamarites, and that's the time, you have to declare it in front of the congregation para hindi na lumaki ang problema. Simple process para matapos ang mga sigalot o mga individual differences ng mga anak ng Diyos. Kapag nananatili tayo sa proseso na yan, hindi tayo magkakamali. Amen? Amen? Pareho ang dadalo sa Linggo, pareho ang dadalo sa Miyerkules, pareho ang dadalo sa Biyernes, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Panapahan po natin, tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Let's worship the Lord. What love the Father has lavished in us, that we should be called His sons and daughters, precious in His sight, greater love this world has never seen. Amen. Praise the Lord.
when he hung on a tree. Oh, why would he do such a thing for dirty sinners like you and me? Oh, God, Thank you for loving me. thank you, Lord. When on the cross you made history. Lord, you died for me. Forever my praise will go to thee, oh God. Thank you for choosing me. Thank you, Lord. To be your child and bear your Praise the name. Oh, Jesus, I will never cease to sing your praise. Your love Praise the Lord. Hallelujah. is patient and humble and kind. Praise the Lord. It's greater than all my sin. Amen. Praise the Lord. It always protects and trusts and hopes and will have no end. It's your love That that lifted me up from the dead, set my feet on the solid ground. with a firm Place place to stand, Lord, Lord, I I always always will trust trust and loving hand. Oh God, Thank you for love. thank you, Lord. When on the cross Hallelujah. victory, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the you Lord. died for me. Forever Forever my my praise will will go go to to thee, thee, oh God. Thank you for for choosing choosing me to be your child. and bear your Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh, Jesus, I will never cease to sing your praise. Mga minamahal, kung noong panahon ang sinasabi ng mga apostol, malapit nang dumating ang Diyos, mas malapit nang dumating ngayon ang mahal. Huwag na huwag ninyong hayaan, mga minamahal, na manatili na lamang tayo sa kalagayang meron tayo ngayon na hindi nagsusumikap. Minsan lang ang pagdating ng rapture. If we miss the rapture, grabing pagsisisi ang kapalit yan. Despite all the reminders na ginagawa ng mga anak ng Diyos, mga mangangaral, ating mga pastor, ating beloved preachers, beloved ordained preacher, ang ilan parang baliwala pa rin. Tandaan niyo ang sinabi ng talata, pagkatapos ng rapture of the church, grabing pagsisisi ang maraming maririnig sa mga tao. See the importance of heaven? Willing ang mga Kristiyano ipagpalit ang kanilang buhay, manatili lamang sa piling ng mahal na Panginoon. Ganong kahalaga yun. Ganong kahalaga ang binibitawan mong pagkakataon, kapatid. We're so blessed. God chose us. Mapalad tayo, pinili tayo, mahal na Panginoon. Pero ang sabi ng talata, huwag na huwag mong bibitawan ang pagkakataon na yan. At Jack, sigurado, if you miss that,
malaking pagsisisi ang ating mga. From this moment, hinihiling kong lahat ipikit ang inyong mga mata at awitin natin ang ating sa ating manapay noon, ang awiting ito. Oh God, thank you for loving me. Praise the Lord. When on the cross you made it Thank you, Lord. victory. Thank you, Lord. Lord, you died for me. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Go to thee. Oh God. Thank you for choosing Thank you, Lord. to be enchanted there. Oh, Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 mercies to sing your praise. Oh God. Thank you. For loving Thank you, Lord. Hallelujah. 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 when on the Thank you so much, cross Jesus. you Hallelujah. made Praise the Lord. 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 for me. Even praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise will go to thee. Oh God. Thank you for choosing me. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, Jesus, I will never cease to sing your praise. Let us pray. Tayo po natin tumalangin, mga minamahal. Dakilang Diyos, Amang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapit na Jesus. Salamat sa iyong mga salita. Madalas, nagkakamali kami sa bawat pinipiling importante sa aming buhay. Salamat sa iyong mga salita. Tinuturuan mo kami kung anong dapat namin gawin. Sa mga oras na ang aming puso't isipan ay nalilito. Salamat sa pagpili mo sa amin. Salamat sa pagliligtas mo sa amin. Sa aming paglalakbay, malapay noon. Habang kami papalapit ng papalapit sa iyong ipinangakong buhay na walang hanggan. Maraming bagay ang humihila sa amin upang hindi magpatuloy. Maraming bagay na tumatawag sa amin upang aming iwanan ang buhay na walang hanggan ipinangako mo sa amin. Panghawakan mo kami, malapay no. Lagakan mo ang bawat puso ng iyong mga anak. Kasabikan ang iyong pinangakong buhay na walang hanggan dyan sa kalangitan. Sa ganang amin, wala po kami magagawa. Kami lamang ay nagtitiwala sa iyo. Panghawakan mo po kami. Ang mga nanlulupaypay, palakasin mo. Ang mga nalulungkot, bigyan mo ng kagalakan. Ang mga nalilito sa oras na ito sa kanilang desisyon sa buhay, bigyan mo ng tamang desisyon. We know, God, ikaw ang nagsusupply lahat ng mga bagay sa aming buhay. Sa pandalangin ng aming ginaganap may Evangelista Will Estrada Almeida, itong aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga minamahal na mga bisita. Tanggapin po ninyo ang ating mahal na Panginoon. Maging sa ating mga beloved viewers. Saan man kayo naroroon sa oras na ito. Tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Napakahalaga na manahan ng Diyos sa ating buhay. That's the simplicity of Christ. Maglingkod sa mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa lahat ng aking sasabihin.
Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Madalas mali ang aking desisyon dahil hindi kita nakikilala. Humihingi ako ng kapatawaran. Saan mo ka nasumpungan sa ipagkakasala? Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan. Pinagmamalarapis na ito ang mga kapatid, mga bisita, lumapit sa iyo, tumanggap sa iyo, sa pagkakaalam at nagtitiwala sa iyo, na alam nilang ikaw ang nasa iyong buhay na walang hanggan. Anong kanilang pagkakasal sa pandalangin na aming minamahal Evangelista Bautista Almeida, patawarin mo sila sa kanyang mga pagkakasala. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Nawa hindi ito natuloy kanilang paglilingkod. Nawa simula ito upang kanilang paglingkod at makilala ka ng lubusan. Isulat mo kanilang pangalan sa kalatang buhay. Patawarin ang kanilang mga pagkakasala. Basampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much. Tuloy-tuloy na po tayo mga minal sa ating mga pananalangin. Personal, kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, 2 kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating lapit sa mahal na Panginoon, 2 kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan ng pinangamamalampay na Diyos sa salita. Kapag aming maramdaman sa atong Espiritu, kami may kapayampalaya sila at ng gawa ng kaaway. Sa oras sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Estrada Almeida, ay po mga minaman naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, COVID-19, leukemia, high blood, stroke, kasaut in Jesus' name. Blood sugar, diabetes, lahat ng uri ng mga karamdaman, mga panlulupaypay, mga pagbabaling sa iglesia, mga pangalalamig, kasaut in Jesus' name. Mga problema be solved in Jesus' mighty name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasaut, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal at ating palakpakan ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Top of our voices. Let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. 3 beses. Huwag magbibiro. At angkinin natin na yung ating mapinalangin mga minamahal ay ating natanggap na. Amen. Muli natin palakpakan ng malakas ang ating malapan. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan na po natatapos ang ating pagkakasalita ng Diyos. At tayo po dadako sa